So ito guys yung proof na talagang paying po itong application na ito. Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to RMDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagse-cellphone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa Gcash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload. So ito guys yung proof na talagang paying po itong application na ito. So ito pong points na naipon ko is i-redeem ko na nga po. Ang i-redeem ko guys is yung PayPal na $6 para pwede nating i-convert sa Gcash. And after, piliin lang natin yung area code natin sa Pilipinas. Then, lagay lang natin yung number. Then, lagay lang yung verification code na sinend. So, ayan, success yung redeem ko. So, ito guys, papadala nila sa email ko yung gift code. So, okay lang guys, kahit hindi verified email yung nilagay nyo kasi gift code lang yun na isi-send nila doon. And eto guys, after 6 days, na-receive ko na nga siya sa email ko ngayon. And ngayon nga po, isi-claim ko na siya sa aking verified PayPal. So, yung $6 na niredeem ko guys is naging 5.76 na lang dahil may charge fee. So, ililipat ko na siya ngayon sa verified PayPal ko. So, kita nyo naman guys, 209 lang ang laman ng aking PayPal. So, ililipat ko nga po dito yung ika-cash out ko. So, para nga po malipat guys, login nyo lang po yung verified email nyo sa PayPal para dun po siya papasok. So, ayan na. Refresh lang natin. So, ito guys. Successful ang aking cash out dito po sa application na ito. So, sa mga wala pa nitong app na to, paste nyo lang po yung nilagay ko na link sa description ng video and open nyo po siya guys. Then, lalabas po siya sa Google Play. Tapos, i-download nyo lang po siya. Pag open nyo ng app guys, register nyo lang yung Facebook pag nag-sign in kayo.
or pwede din Gmail account. Pero ginamit ko is yung FB account ko. So, maraming ways para makaipon ng points dito. Like, eto guys, na-complete ko na siya. Confirm your email. Yan. Answer nyo lang yung mga kailangan dun. Yung name nyo, birth year, gender, share location, give us feedback, music preference, listen to your per song. Yan, pag na-complete nyo yan, may points agad yan. Tapos yung listen for 30 minutes, 200 points agad yung nakuha ko dyan. Then, punta tayo sa tasks and offers. Ayan. Pili lang kayo kung slick deals or mega offers. Tapos, pagka nagawa nyo yung mga tasks dyan, makaka-earn kayo ng up to 20,000 points. Ayan, may points din yung share your opinion. Parang survey lang siya. Tapos makaka-earn kayo ng 10,000 points. Everyday yan, guys. Quick earn video, guys. Manonood ka lang ng video. Tapos, instant points agad. Kaya madali mo lang maiipon yung need mo na points para mag-redeem. Siyempre, yung pinaka-top way para maka-earn ng points is to listen music. So, parang nandito na rin lahat, guys. So, guys, ito yung pwede mong ma-redeem once you earn the points. So, ang pinakamababa, guys, is the 4,000 points na pagka naka-earn ka na nito, may makukuha kang bonus gift card na ibibigay ni Karen. Then, may $1. Then, through PayPal is makukuha mo siya. Then, may $3, $6, and eto guys, nagbibigay sila ng AirPods-style wireless headphones once you reach the 16,500 points. Hidden word playlist, Bluetooth smartwatch, portable mini Bluetooth speaker, premium smartwatch, and then ito guys, Google Play gift card, and may $10, $20, and mini drone with camera HD quadcopter. And itong pinakabago nila is mini LCD LED projector na need mo ng 47,500 points. And pwede mo mapakinggan to guys everyday, and pwede mo tong i-save. Yung mga song na napapakinggan mo like ito, mga top pop, fire, future hits,